wonderfully made. Grabe. Alam sa Tagalog yan. Nakakatakot kang ginawa. Hindi. Mas maganda, kamangha-mangha kang nilikha. Tingnan mo yung katabi mo kung nakakatakot o nakakamangha. Ha? Mangha-mangha. Hey! In this series, I'm going to remind you that we are all God's masterpieces. Mga obra maestra tayo ng Diyos. At sa aking aesthetics class, natutunan ko 2 bagay para ikaw maging obra maestra. Una, talagang ang ganda ng gawa. Halimbawa, you recognize Mona Lisa? You know this painting is claimed to be the most recognized, the most known, the most visited, the most sung about, the most written about, the most parodied work of art in the whole world. Bakit nga naman? Ang ganda naman talaga ng painting. Yung half-painted smile with those perfect hands, and maganda talaga. Obra maestra siya. Amen? You're following? Pero ang pangalawang obra maestra is by virtue of the maker. Yung gumawa kasi maestro. Alam na halimbawa natin na itong Mona Lisa ay gawa kasi ni Leonardo da Vinci. At alam mo, kahit anong gawin ni Leonardo da Vinci, whether it's in sculpture, in painting, inventions, siguradong maganda, siguradong obra maestra. Bakit? Maestro eh. Si Leonardo da Vinci. Kaya yan yung isang pakahulugan ng ikaw ay masterpiece. Yung gumawa sa'yo, master. Para pang halimbawa, MICA. Kahit anong pakanta mo sa kanila, siguradong maganda. Kasi mga masters in singing eh. O si Chef Boy Logro. At kahit anong iluto niya, siguradong yum. Kasi master chef eh. O Bo Sanchez. Kahit hindi mo pa alam yung title, isusulat niyang libro, siguradong bestseller. Bakit? Bo Sanchez eh. Master, writer, author. Are you getting me? Why am I telling you this? Listen. Kasi yung obra maestra ka, baka hindi ka ba maniwala? Baka pag tinignan mo sarili mo, talaga, masterpiece ako. Kung painting ako, mukha ako abstract. Kung niluto ako, mukha ako overcook. Kung ayaw mong maniwala, by virtue of who you are, ito na lang paniwalaan mo. Yung gumawa sa'yo, maestro. Master of masters. Kaya sigurado mo ba maestra ka? Because you are created by the master of masters. You are a masterpiece. I want you to put your hands close to your hearts and pray this with me. You can read a prayer on screen. Dear God, I thank you for creating me as one of your masterpieces. Thank you for giving me my life. May what I do with my life be my gift to you. May I use my gifts to love you and love others more. In Jesus' name. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, amen. And a thunderous clap offering to the Lord. Jesus is alive. His word is alive. Everybody say amen. I'm now going to give the talk by interviewing these amazing sisters on stage. You may now take your seats. Mylene, Irene, Celina and Alvin. Dapat dito ka. MICA na lang po kami uupo. Ayun, sige. Para hindi ako malito. Dahil ako yung quadruplets. Ayan, sige. Pero ako po yung panganay. Ayun. Sige nga, bakit nga, Mika, you know, many of us know that you started as Cercado Sisters, right? Oh, ayun. Hindi ko po abot. Dito ka na lang. Nangangkat po kasi hindi ko abot yung chair. Wow. Kuya. Halo-halo na po. Halo-halo pa yung setup natin, ha? Yung cheat mamaya na. Thank you po. Thank you, kapatid. Ha? Palakpakan nga natin si Sir. Yan ang mga gifts, ha? Yan. Again, we have Mylene. Mylene. Ayun, inayos yun talaga. Para po madali. MICA po. Yung kaya pala Mika. Opo. Mylene. Irene.
Celina and Almira. But we know you to be formerly Cercado sisters. Yes, po. Cercado sisters po na naging Gulayan sisters. Finally po naging MICA. Alright, sige, we'll talk more about that. But you know, kaya ko po sila inimbita. Dahil again, yung ating series X Factor. And then I'm gonna share with you theories and principles and secrets. Sa isip ko, ito sila na ito eh. No, they're actually living out the talk. And we all know that X Factor is actually a singing contest, no? It's a singing competition po. International singing competition, no? Ala American Idol or yan, tama. Itong pag-uusapan natin, X Factor, actually, ang talk 1 nito ay explore. And in explore, we're gonna talk about how to find, how to use, and how to surrender your ex. Your ex. At sila na yan eh. They found, they used, and they surrendered their ex. Pero teka, bakit nga pala ex? Ano ba yung ex? What does ex mean? Ayan. Kasi sa showbiz, di ba? Kahit magaling kang kumanta, pero pag wala ka nung X factor, o magaling kang sumayaw, o magaling kang, ano bang palagay ng ibig sabihin ng X factor na yan? Feeling ko po, it's since PICC po, lagi kami dito kay brother mo, English dito, so it's something about, it's something, sige ikaw. Kaya mo yan. Akala ko po siya. Wala ako na challenge. Feeling ko yung ano po, totoo po na, yung charisma. Ayun. Maganda yung salitang yun ha. Yung audience, charisma. judges. Especially po ngayon po sa generation na to, iba po yung hinahanap po nila. Hindi lang po talent yung tinitignan, kundi whole package na rin po, katulad po ng whole package? Whole package. So yung pagka-ikaw? No? Yung uniqueness niyo po sa ibang tao. Kasi kahit sa mga singing contest, ay kita ko sa kanila, kahit magaling, pero sasabihin nila, parang hindi ikaw yan. Magandang kantahin mo na ikaw. Parang ginaya mo na. Parang yung pagkakanta nyo ng I Believe I Can Fly. No, kayong arrange po yun ni Mylene. Oh, so you arrange your own songs, no? Yung X kahit sa treasure maps, di ba? Pag yung X, yan yung X marks the spot. Yan yung talagang hinahanap mo. In fact, no, yan yung it na kung tawagin. Or kahit si Pope Francis, he was saying something about all of us having a role. Lahat daw tayo ay binigyan ng unique role ng Diyos, or unique package, or unique charism, no, or unique gift or talent that we can offer to the world. Pero ang importante daw dyan sa X na yan, para lumabas, ay hanapin mo muna. And in your case, no, nahanap nyo eh. Madali bang hanapin yung talent? Halimbawa kayo, kailan nyo na-discover na mayroon kayong world-class, no, singing voices na ganyan? Grabe naman po. Hindi, actually po nag-start po kami magkakapatid. Sa lahat po ng mga reunions po, kami po yung kumakanta, sumasayo, taga-kulit, lahat na po ng pwede gawin. Taga-tumbling, yun po. Mula pa nung mga bata? Simula po nung mga bata po kami. Tapos nung parang napagkatuwaan po namin, sumasali na po kami sa mga competition po sa mga barangay. Yan po, sa mga fiesta-fiesta. Okay, so kailangan talagang gamitin mo. Malabasin mo ito, no? And so nung kumakanta kayo, I'm sure nagsisimula yan sa mga taong mapapansin kayo. There are people who will encourage you, whether this is singing, painting, dancing, no? May magsasabing, uy, ang galing nyo ah. May talent kayo ah, di ba? So, meron kayong mga ganon, encouragers. So, siguro po, sa amin po, ang case namin, si Mama po. Siya po yung, unang-una po si Mama. Naniwala po sa aming magkakapatid. Kasi galing din po kami sa family na simpleng buhay po. Yung papa po namin, nung bata kami nagbobotedyaryo, yung mama namin, nag-Tupperware dealer. So, naghanap kami ng way kung paano makatulong sa kanila. So, yun po yung pagkakanta-kanta namin. Yun po yung isang way namin para makatulong sa parents po. Wow! Naku, napakaganda ng kwentong yan. At mamaya, pag-uusapan pa natin yan, lalo na feature. Na-feature na kayo sa maalaala mo kaya, no? Although it's scheduled to be aired, no? Mag-feature pa lang po. Oh, amen, no? Amen. Pero sabi ko, ang unang nag-encourage sa inyo ay mga magulang nyo. Ayun, kaya, alam niyo, napakahalagang role ng mga magulang o yung mga tao sa tahanan dahil sila yung unang makakapag-affirm sa iyo na may talent ka nga. No, may talent ka sa pagkanta, may talent ka sa pagsalita, may talent ka sa pagsayaw, no? Pero, di ba, kung mayroong mga taong nag-encourage sa iyo, meron din mga taong nagdi-discourage sa iyo, no? Naranasan niyo din ba yan? Hindi po mawawala po siguro po yun yung mga tao talagang magda-down po sa inyo.
Kasi napagdaanan na rin po namin, especially po ng mga bata po kami, pag marami pong audition po sa kunyari, sa ABS-CBN or Channel 7, sasabihin po nila, ay wala kayong X Factor, so hindi po kami nakakapasa. Talaga? Oo. So, bata pa lang kayo, mayroon ng mga nagsabing, huwag nyo na ituloy yan, or walang mangyayari sa inyo. Nakaramdam din kayo ng gano'n sa kabila ng inyong kagalingan? Opo, nakaranas po kami. Minsan nga po may nagsabi ko po sa aming mga bata po kami na wala daw po kaming maharapin kasi mga tunog lata daw po yung boses po namin. Tunog lata? Paano po kaya yun, no? Tunog lata daw po yung boses namin. Ba, sino yung nagsabi niyan? Baka nangangahuling kasi yun. Kompetensya ninyo. Pero hindi nawawala yan, no? Mga kapatid, brothers and sisters, talagang sabay ng mga nag-affirm sa iyo ay mayroon ding mga critics. Pero ang natutunan namin sa inyo, obviously, ay hindi nyo pinansin ito, no? Or iniyakan nyo ba ito? Or nagdumating din sa puntong naniwala kayo sa mga critics nyo? Kami po parang, kung maniniwala po kami, para pong, ito po kasi yung pagkanta po namin, yung way of living na rin po namin. Kung maniniwala po kami sa kanila, hindi po namin matutulungan yung family namin. Kaya so kami po really yung nagpuporsigido po palagi. So you really have a very strong purpose and goal, no? So yung pag-find ng X, sinasabi mo din na Irene, dapat mayroon kang kasing goal. No, mayroon kang goal na kahit anong mangyari, kahit anong pasabihin nila, hindi, mayroon akong gustong gawin. I've got to find my X and I've got to use it. Alam niyo, yung X factor na yan, minsan kasi hindi madaling hanapin. Diba kahit sa math, may find the X. Ito nga, may example find the X, yung sagot niya, here it is. May pananghalap, di ba? Kita nyo na yan. Hindi po kayo dumaan sa ganyan. Diba? Dumaan ka rin dyan. Mahila po yan, Matt. Hate po namin yung money. Pero alam natin na finding your X and using that X are two different things. Kasi yung iba, na-discover nila, magaling silang kumanta, magaling silang sumayaw, o magaling silang tumulat. Pero nahihiya. Ayaw nilang ipakita. Pang-banyo lang daw, o pang-bahay lang. In your case, you started exploring and expanding. Halimbawa, as I've mentioned a while ago, you became world champions in a singing competition. Can you share to us this thing? Ang alam ko, ito yung kasabay niyo si Jet Madela, if I'm not mistaken. Opo, yung bata po kami 2006, sumali po kami sa World Championships of Performing Arts na ginanap po sa Hollywood. Tapos ni-represent po namin yung Philippines and kami po yung nag-champion po sa vocal group category. World Singing Champions held in the US. And this is the same batch where Jet Madela won the vocal solo category. Si Kuya Jed po 2005, 2006 po kami nanalo po. Oh! Fantastic! Pero hindi kayo huminto doon, no? Yung iba, okay na yun. They will sit on their laurels, so tama na, maging complacent, pero nagpatuloy pa kayo. Opo, actually, ang goal po kasi na yung magkakapatid sa industry naman po natin, pag wala po kayong naabot or napapatunayan sa ibang bansa, hindi kayo ma-recognize dito. So feeling po namin pag uwi namin, ma-recognize kami sa television networks, ganun po. Pero pag uwi namin, yun nga po, wala po kaming naging connection. So kaya po kami sumasali ng every competition. Lahat na po yata ng mga competition sa TV, nagsalihan na namin Talentadong Pinoy. Sa Showtime po, kulang na nga po pati Pinoy Henyo, patuloy na rin. Pwede, So, pwede. lalabanan namin every year. So yun po yung isa sa mga critics or haters namin na parang tuwing nakikita nila kami, "Uy, world champion na kayo, ba't nakapila pa rin kayo?" So sabi na, okay lang, gusto namin kasi ito. Very good. Kailangan po. So you continue exploring and expanding, and then wala sa inyo kahit hanggang South Korea pumunta kayo. No, in fact, YouTube sensations kayo nitong superstar K6, no? Can you share to us about this? This is a Korean Opo, very blessed po kami dahil yung after na po ng manalo po kami sa Showtime, yun po, nakasali po kami recently po sa Superstar Game. Para po siyang American Idol naman po sa South Korea. And very blessed po kami kasi globally po yun. Top 8 po yung Philippines. Kami po yung representative. Oh, how about that? So kahit saan kayo mapunta, you're shining and you're Baka po next time sa Iraq naman po. Oh. Try na. Okay yun, no? Pero gusto kong balikan yung kanina. Bakit yung patuloy na ginagawa to? Aside from, of course, showcasing your talents, you have the X, the talent to share. Pero may nabanggit ka, meron pa kayong iba pang role, no? Yung tulungan ng inyong pamilya, no? Si Celina, you wanna talk about that, Celina?
Actually po, ito pong pagkanta po namin, ito po yung way of living namin. And nakapagtapos na po sila ate ng pag-aaral nila. Kami na lang po ang dalawa. Maliliit lang po talaga kami, kaya hindi po kayo. So kami na lang po ang dalawang mag-aaral dahil po sa pagkanta namin. So itong pagkanta ninyo ay nakatulong sa inyong pag-aaral, nakatulong sa inyong pamilya, no? At sabi kasi kanina sa binasa natin, you've got to use it. Use it for a purpose. Of course, entertainment itself is a bad. Yung kami ay maligayahan at maaliw sa inyong pagkanta, hindi masama, pero mayroon pang mga mas malalalim na kadahilanan ito. And finally, no? Hindi lang ito para kayo makapag-aral o para makatustos ng pamilya. You're now using it serving the Lord. No, and in fact, for the information of everyone, sila po ay una ko ding nakilala bilang bahagi ng music ministry ng The Feast, Quezon City. Yes, they serve music ministry. In fact, nung naimbitahan ako doon, nadinig ko kayong kumanta, sabi ko pa sa kanila, alam niyo, magagaling kayo. Ngayon lang, baka hindi niyo alam, yung pala world champions na yung kausap ko. Kaya pala, tahimik lang sila nung sabi ko, I know one when I hear one, magagaling kayo. Pero napaka-humble nila, hindi nila sinabing mga professional singers na sila. But you know, you're professional singers, and yet, you use this to serve, no? In church, in community. Kasi po, yung nag-start pa lang po kami, tuwing natatalo po kami sa competitions, lagi sinasabi ni Mama, wag lang po kami mag-give up. Kasi si Lord, may purpose siya kung bakit sa aming magkakapatid niya binigay yung ganitong talent. Pare-pareho po kami ng passion and pangarap. So, feeling po namin itong pong pagsaserve, yun po yung way namin para magpasalamat sa lahat ng mga blessings na nakukuha namin through sa pagkanta po. Kaya napapasalamat din po kami sa Feast kasi meron po kami venue and para po ma-share namin yung talent namin and ma-offer kay Lord yung talent po. Amen. In fact, last Black Saturday, ay magkakasama tayo sa isang Lenten recollection.